Kamusta sa inyo aking mga kaibigan? I'm Armaments at welcome sa Foodpanda Delivery POB Episode 4. Sa video na to, naghintay ako ng 3 oras na makakuha ng order hanggang sa point na parang gusto ko nang umuwi. Pero naghintay lang ako na naghintay hanggang sa matapos yung ship ko sa Foodpanda. Inabot ako ng hanggang gabi kakahintay hanggat sa nagkaroon ako ng isang order. Kaya alam kong short video lang to pero I hope na ma-enjoy nyo to. Ikaw rin mo. Ikaw ako delivery mo. Ate, Foodpanda po. 3842 po. 3842. So hanggang doon na lamang ang lahat. I hope na enjoy nyo itong episode na to. At hanggang sa muli aking mga kaibigan. Peace.